Walay makatupong sa kalangit, alin ang mga suki. Sa palisay, kakong kumugipakita sa tanan. Hoy, Karya! Basta medyo nilitsyon ako kaysa sakto sa timpla o mga lamas. Hoy, Kardapya! Mas lami dyan yung lechon ako. Ay, gwapa, kagubkub, upak-upa. Ma, ano nga na ninyong paglalis na iti Kardapya, B? Ma, gusto na. Mapakasal na biya ni Lourdes. Ha? Magpapakasal? Na, wala ba tayo ikong budget para sa inyong kasal? Ayaw ka balaka. Ayaw pa masad to. Bas hindi ay na mo sponsor. Hala! Si Mayor! May punto ninyo diha. Na, ikaw ba'y kariyang? Oo, ako Mayor! Ikaw po, it's for love yun lang. Oo, ako Mayor! Ikaw mo magduduha, ang banggiitang maasalay. Pwede ba kung mag-order ninyo glitch na? Pwede kayo, Mayor! Ba hindi ka bukang akong ordeal para sa kasalan ng bayan. Kasana ng bayan? Nakatulong sa ko ng problema mo sa kasal sa inyong anak. Oo, lagi Mayor, oy! Wala pa mang gubi budget? Ayaw na mong kagul, anak. Kaya ato na silang kapinun. Salamat kayo, Mayor, ha? Tara! Maghalati na sa lahat! Sa
salamat. That was entry number 1. Cluster B3 and 4 na kay usang pundok sa may gugmaong kalisaynon sa Pandro Quedro.